Okay, Luzon Visayas at Mindanao, magandang araw po sa inyo ka-Kofi. Nakakabahala ito ka-Kofi ha, itong analysis na ito. Itong mga Pogo sites na panahon ni Digong, umusbong itong mga Pogo sites na ito dito sa Pilipinas. Naging sugala ng Pilipinas dahil pinayagan ng administrasyon ni Digong ngayon. Ang analysis dito ka coffee ha, e, inahalin tulad po ito sa isang Trojan Horse. Alam niyo yung Trojan Horse ka coffee Mamaya discuss natin sa Greek mythology. Parang di ano yan ito ka coffee. Strategy ito para ma-penetrate tayo. Nung, uh, Trojan War kasi, ginawang style 'yan eh, 'di ba, ng mga Grego. Itong uh, Trojan horse na 'yon, sa loob ng uh, wooden na uh, kabayo, doon nagtatago yung mga sundalong Grego. At uh, nang nakapasok 'yan doon sa kanilang kalaban, hindi nila alam, Ando doon 'yung mga kalaban. Kumbaga na trick ba? Trinix sila. So parang hinahalin tulad sa Trojan Horse yan. Itong mga Pogo sites, naku, malapit pa naman sa mga army bases natin ha. So, andi dito na pala yung kalaban natin. Nasa loob na pala natin. Pinapasok na pala natin. Yan ay isang analysis. Hindi ito kwento ha, hindi ito chismis ka coffee. Analysis ito ng isang eksperto. At ang sabi ng Armed Forces of the Philippines, mayroon eh, meron naman silang contingency dyan. Abay dapat. ba? Diba? As early as now, buti na nabubuko na ito eh. Kasi hindi ka pwede maging kampante dyan. Biruin mo recently, nagiging sunod-sunod na di-discover sa iba't ibang mga lugar. Grabe yung construction ng uh, mga pogo, di ba? May mga underground pa, may nakita pang Chinese na uh, uh, uniform ng kanilang military. Aba, nakakabahala yung ganyang estilo na yan. Nako, kanino na naman tong kasalanan? <laughs> kasalanan ni Pino yan? <laughs> o kasalanan ni Digong? At isa pa ka-coffee, tuwan-tuwa pa sila noon eh, na dumadami yung uh, uh, mga turistang pumapasyal sa Pilipinas at majority Chinese. Yan, tuwang-tuwa sila dyan. Ha? Mga Chinese ang, uh, ang mga turista. Anong ibig sabihin yan? <laughs> at dumadami yung estudyante, tuwang-tuwa. Eh, kasi oh, ang, uh, ang kwento nila, marami ang gusto mag-aral. Yun ala puro Chinese at matatanda gusto mag-aral. Nakakuha ng student visa. Sa kagayan lang, libo-libo na. So, sige, basahin natin ka-coffee. Itong balita na ito mula sa Inquirer inquirer.com net nako. Pogo sites near Philippine uh, military bases like to Trojan horse. Ito nakakatakot 'yo eh, oh. katabi lang mo oh, ng mga military bases, edi eh, napakadali na lang lusubin yan. if ever mag uh, uh, worsen you know, o lumala ka coffee itong uh, sigalot na ito. 'Di ba? Tayo 'yung naghukay ng sarili nating libingan ng dating chat. Philippine offshore gaming operation of pogo sites especially those near military bases may become a Trojan horse that can be used by China to stage a surprise attack in the country, a security expert said. Ang nagsasalita dito hindi si Maharlika, ang nagsasalita dito hindi si Morales at hindi si Harry Roque. Isa pong security expert, hinahalin tulad niya itong uh, mga pogo sites na, yan na ala Trojan horse, dyan nagkukubli, dyan nagtatago itong mga, ano to, mga sundalo na pwedeng magsagawa sundalong Chino na pwedeng magsagawa ng surprise attack dito sa Pilipinas. Nakakabahala yan. Hindi mo pwedeng i-disregard yan. Hindi, marites lang yan. Kung si Harry Roque nagsabi niya, pwedeng marites pa yan. Kung si Maharlika, pwedeng marites pa yan. Pero hindi si Maharlika ang nagsasalita dito eh. Isang security expert. Si Chester Cabalza. Siya po ang presidente at founder ng Manila-based think tank na International Development and Security Cooperation. He sounded the alarm. Yung pinatunog niya na yung alarma ka-coffee. But the armed forces of the Philippines said there are contingency measures in place. For sure, maang talino din naman ng AFP dyan. May mga measures na raw po sila ang isinasagawa dyan. At maiisip mo tuloy, eh, di ba yung panahon na na-penetrate ng mga uh, Chinese ang uh, Coast Guard natin at uh, hindi pala pumasa sa security measures at uh, naging uh, matatasa official pa <laughs> sa... Uh, Philippine Coast Guard Auxiliary Force. Paano ang dinidigong yan? Nagsulputan. Inalaw yung mga yan. Anong kapalit ba yan? Grabe naman yan. <laughs> the Pogos are deemed as a Trojan horse that can stage a surprise attack in the Philippines. Yan, nakakabahala yung statement na yan. For their unrestricted warfare. Kaya si PBBM eh, sabi niya hindi tayo makikipagyera. Pero kailangan natin maghanda. O, oh, paigtingin ang intelligence gathering dito sa Pilipinas. Sa problema, mahina pa rin talaga ang Pilipinas eh. Kasi napabayaan yan for the longest time. Eh. Ngayon, pinapalakas na yan. Ang intelligence gathering natin medyo mahina kaya naaabuso tayo. Eh. Kabal sa told inquirer net in a text message on Tuesday. For her part, Armed Forces of the Philippines spokesperson si Colonel Francel Margaret Padilla also on Tuesday said the military and I quote will have the necessary contingency measures unquote for this. Diba'y dapat lang, diba? Nakakatakot eh. Katabi mo lang oh yung Billamore Air Base, di ba? Ang daming sugalan na dyan. Nako. In, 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 case na lumala itong tension na yan, syempre, yung loyalty nito mga nandito sa atin, eh, nasa, syempre, sa bansa nila. Mga banyagang nandito sa Pilipinas. These are realities that we are facing. These are contemporary challenges and we are looking at its implications toward uh, national security, sabi po ni Padilla sa isang press conference dyan po sa Camp Aguinaldo. Bakit hinayaan natin na humantong sa ganitong sitwasyon, di ba? Mga Chinese may ari na ng lote, malalawak na lupain at kung hindi man, nililis nila. Ang masakla pa sa mga politiko pa nila nililis, mga yan mga taksil sa bayan na dapat uh, inaalis dito sa Pilipinas. Di ba? Grabe, o oh, oh, ginagawang sugalan. E paano may basbas -bas, eh? binasbasan no sige dito kayo sa Pilipinas magsugal malaya dito maging mga mga banyaga eh luluwas pa may nakilala nga ako ka coffee ah uh, kakilala ng kakilala ko luluwas pa mula sa Japan luluwas pa papunta dito sa Maynila para magsugal kasi dito malaya sila nakakapagsugal eh nagagawa nila yung mga pwede nilang gawin diba inalaw kasi natin yan may kasalanan din ang gobyerno ng Pilipinas dyan eh ng no previous administrations, nagpakasasa itong mga to. Yes, nakakatulong sa ekonomiya. Kasi ang narrative nila dyan, nakakagawa ng trabaho yan. Nagko-contribute naman sa tax niyan ng Pilipinas. Pero pinupollute nito yung bansa. Diba? Ipa e, pala, infiltrate na pala tayo. Na mga spiya na pala, hindi alam, alam. Diba? Tapos, i-reason mo pa rin. Eh kasi nagbigay naman ng trabaho yan. Nagbigay naman ng tax sa Pilipinas. Sabah, hindi yan. Mas maraming ibang paraan pa para umunlad tayo. Tinamo ibang bansa, nire-restrict nga nila yung mga sugal na yan eh. Kasi yung mga sugal na yan, nanganganak yan ng iba't ibang krimen. Pag naubos yung pansugal mo, gagawa ka ng gagawa ng paraan para makapag sugal ulit. Mangungutang ka, gagawa ka ng kalukuhan. Ayan, dali-dali na yan. Pag nandiyadyaan ng sugal, syempre, hindi mo maiiwasan. Nandiyan ang paggamit ng coke, nandiyan ang paggamit ng Mary Jane, at kung ano-ano pa. to ang prostitution, jajaan din. Ayan, nag nanganak na lang nanganak. Yan problema na yan, yet inalaw natin yan. Nako, tama ito regularize ito. Sabi nga ni Sen. Risa Ontiveros, i-consider na na security threat ang Pogo para maging uh, ma-intensify yung efforts natin para ma-counterattack itong kanilang mga pinaggagawa. Oh, dito tayo sa iba ko sa pin. Itong Chinese uh, military na yan, Chinese military uniform. Chinese uniforms may be props. Ako naniniwala ko dito sa narrative na yan, sa argument na yan. Kasi di ba nakitaan ng Chinese uniforms uh, sa isang Pogo sites. So, isa lang naman yan. Isang nakita lang yan. Dalawa kasi yung opinion ng tao dyan, eh. Hati yan. Anong ibig sabihin yan? May mga Chinong militar na nandito sa Pilipinas at suot nila yung military, na yan. military uniforms na yan. Ako hindi ako naniniwala doon. Kasi kung ikaw yung isang militar ka, syempre basic yan, eh. I-conceal mo yung identity mo. So, bakit magdadala ka ng uniform? E eh, eng-eng ka naman noon. Di ba? Hindi mo gagawin yan. Yung isang wise na military officer, hindi gagawin yan. Pinahamak niya ang sarili niya. And the leadership also, hindi nila gagawin yan. So, agree ako dito sa narrative na yan po ay isang props lang sa uh, mga pogo sites. So, meron silang mga dyan, panakot lang, kumbaga. Halimbawa, o oh, sige, kinidnap nila, o oh, kung ano man yan, may tatakutin sila na isang Chino, oh, hindi ka magbabayad ng ganitong halaga, oh, ipabugbog ka namin sa sundalo ng Chino. Nagpapanggap na sundalo ng Chino. Kaya nandiyan-dyan yung uniform na yan. Chinese military uniforms and pins were found in a raided pogo hub dyan po sa Pampanga nitong lunes lang po. Padilla, who noted that pogos are known to engage in various illegal activities including online scams, downplayed this finding in a bid to avoid what she deemed as necessary panic. Ako agree. O, hindi dapat katakutan yung uniforme na yan. Pero yung, yung katakutan natin dyan, yung pag-usbong nito mga pogo sites na to at yung mga illegal activities na ginagawa sa mga pogo sites na to. Kasi pwede eventually Uh, worst ang idulot nito sa bansa natin. The presence of Chinese military uniforms may likely be used as props in this illicit online transaction, sabi po ni Padilla sa kanyang interview sa mga reporters. The limited number of PLA or People's Liberation Army uniforms found suggests they are more indicative of use of deceptive activities rather than any preparation for an invasion. Yes, hindi na yung literal na invasion na sasakupin tayo na andyan yung mga sundalo sa baybayin natin at papasok sila. Hindi na ganyan. nag na ang warfare. Iba na ng estado yan. We do not want to cause unnecessary panic, sabi ni Padilla. A Singaporean-based security analyst who also raised, raised a less grim possibility of these uniforms coming from demobilized PLA personnel. Ko agree. Naniniwala ko dun sa narrative nila. Well, there's certainly a possible risk of PLA servicemen being infiltrated into the Philippines, another factor worth considering is that every year, large batches of PLA servicemen are demobilized and usually find jobs abroad. And they brought their rugged fatigue along as a work attire. Oh, totoo. Agree ako dyan. Kakopi. Said Singapore-based research fellow Colin Koh S. Uh, of Rajaratnam School of International Studies in a post on Twitter nitong Martes lang po. Agree ako dyan. Siyempre, halimbawa, natanggal ka sa serbisyo, siyempre, uh, ano mo rin yan eh, lalo na yung mga sandalo, ay eh, passion nila yan eh. Kumbaga, na, uh, dyan na sila lumaki, eh. siyempre, proud din sila, nasuot nila yung kanilang mga uniforme, eh. kahit hindi na sila aktibo sa military. At sabi nga ng analysis na ito, eh, lalabas siya ng bansa nila para maghanap ng trabaho, which I think ito, isang case na ito na nangyari dito sa Pilipinas. Chinese casinos near Philippine military camps worry DND. These are also Chinese there are also Chinese casinos and pogo sites near Metro Manila military headquarters including the AFP's Camp Aguinaldo. 'Di ba? Sentro pa ka coffee. Nasa sentro pa. 'Di ba? Sa style ng gera. Huwag naman sana naka-coffee. Ito mga nababasa-basa ko lang din naman. Una mo pupuntiryahin yung puso, 'di ba? Lebawa yung core, ito yung Pilipinas no. Yung core mo, ito yung Pilipinas, yung core mo nandito ito yung puso mo. Kung bagay yan na nagpapatibok, yan na nagpapadaloy, eh. nagmamando. Yung ano mo ba dyan, headquarters mo, yung main headquarters mo, yan ang unahin mo. Kasi pag nawasak mo yan, damay-damay na yung mga auxiliary forces dyan, yung mga uh, adjacent uh, military bases mo dyan, damay-damay na yan. So ganyan ang strategy nila dyan. E nasa Metro Manila yan. Yung, ko, yung main command, um, nako, But Commodore Roy Vincent Trinidad, naval spokesperson for the West Philippines, he said Pogo has yet to reach the point of becoming a national security threat. But he noted its deep involvement in incidents beyond common crimes must be looked into. Kasi ang sabi ni Senator Risa Ontiveros, dapat i-consider na ng National Security Council itong Pogo, i-declare na ito bilang national security threat. Kasi pag na-declare na yan na national security threat, eh syempre, mas kinakailangan na yung pagtuunan ng pansin. ba? Diba? Maglagay ka na ng mga tao dyan na paigtingin yung intelligence gathering para uh, ma-contain o ma matigil itong kung ano man ang ginagawa nila o mabulgar kung ano man yung mga plan plano nila. Once na ma-consider siya as a national threat. Pero sabi nga nila, sabi ng ilang opisyal, hindi pa. Pero dapat, Ating ina na ito ng maigi. Huwag na natin hintayin na dumating tayo sa ganong sitwasyon na ano na tayo, parang matin na tayo, di ba sa chess, wala na tayong magalawan. Dahil pinabayaan natin eh, pinabayaan na nga ng previous administrations eh, papabayaan ulit ngayon. O kawawa ang Pilipinas niyan, di ba? Nasa ang pagmamahal natin sa bayan natin yan. Di e, ba masakop na tayo niyan. Ngayon, Independence Day o oh, June 12 o, oh, Araw po ng kalayaan. Huwag natin hintayin ulit na masakop ulit tayo ng mga pang-abusong ganid sa kapangyarihan. All right sige. Happy Independence po sa inyong lahat. Yung mga nasa Facebook na nakikinig po sa atin. Magandang araw po sa inyo ka-Coffee. Please like and follow nalang po sa ating Facebook page ang ka-Coffee. At kung nasa YouTube po kayo, please do click lang po ang subscribe nasa so, baba at ilike na rin po yung video na yan para sa ating attendance check. Okay, magpapaalam mula sa inyo ka-Coffee. Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Ingat po kayo nasaan man po kayong panig ng daigdig. Bye bye